I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Coffee kayo? Coffee? Ha? Kape? Yung ayun lang. Oo. Pero may tubig kayo dyan. Nasaan daw? Ito? Ano yung pa? Oo, hindi. Meron sila. Okay, sakay na kami ng bus, biyaheng Loto. Pababa kami sa Pedro. Kabila ko ng kape. Hindi ko muna yung kape ko. Sa'yo yung video. Sa'yo na yan. Job well done. Congratulations. Congratulations sa secretary. Congratulations sa aming secretary. Sipag. Sa lahat ng gumagawa. Hindi mo komunikat ko. Napapasok na kamay ko. Umera lang po. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be a death bitch. Trapped in a life that I'll show you. Ayun! Yan, yan, yan! Ano pala sila sa kabila? Got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. And die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you
wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight. Nandito na po kami sa Roxas Boulevard. At ako'y galang at kasama ko ang asawa. Yan. Nandito na naman kami. Yung pong sinabi namin nung nakarang vlog namin sa video na galing kayo dito, di ba? Oo. Sa Dolomite? Oo. Sarado nung pumunta tayo eh. Sarado. So ngayon, open na yata. Kaya bumalik kami para po kahit paano mapakita po namin sa inyo yung itsura sa loob. Alam ko po marami sa atin nakakita na sa loob ng itsura, pero sa amin po, aking asawa, gusto namin makita personally kung ano ba itsura ng Dolomite ba? Dolomite Beach. Baka sarado na naman. Huwag naman sana. Galing pa ho kami Pampanga. Yan. So, mamaya na lang po ulit. Dito kami akyat. Ayun, meron palang tao. Nagbabantay. MMDA. Bigay ko lang yung joystick. So, mamaya na lang po. Alright! Dito kami sa footbridge. Yan. Roxas Boulevard. Neta. DICC. Doon. Sa bandaran. Ang ganda. Ito. Pakita ko. Talapsin yung camera. Wow! Bukas na, no? Hindi pa. Saka lang, babe. Parang walang namamasyal. Naglilinis yung mga MMDA. Ayan, nagtatanggal sila ng mga water lily at saka basura. Ayun. Tapos sa bandar may harang na para hindi na tumuloy dito yung mga basura na nagagaling sa laot. Pwede po yan. Yung Webis po. Bali tayo. Bali, ano po yung mga yan, sir? Mga MMDA? Oo. Okay. Ayan, yung mga naglilinis na yan. Gandun. MMDA. Rangers, yung kasama nila Black Pit. Pa? Maestro Rangers, kasama nila Black Pit. Opo. Yung vlogger na Black Pit. Opo. Oo, nandiyan. Nandiyan po ngayon. Wala. Hindi siya pwede mag-vlog kasi nga sarado. Opo. Okay. Vlogger na siya? Opo. Anong channel niya? Aqua official po. Oo. Sige, tanong na yan. Opo. Ayan. Lagi nang sarado pag napunta tayo. May baseball kasi yan. Po. Lilinis natin yung tuwing Webes. Maintenance ano po? Nagme-maintain. Ayan, may mga nagme-maintain pa ng kalinisan dyan sa lugar na yan. Ayan, lalaki ng mga barko. Hindi
Po? Video po, video. Hindi po. Sige po. Idol, pa-subscribe, Drive Moto Vlog. Ayun. Anong channel nyo? Drive Moto Vlog. Drive mo. Sige po. Subscribe po po kayo. Thank you. Record na ako kasi hindi ako pwede mag-live dahil nag-live yung mga kasama ko, nakaya. May grupo po kayo? Oo, meron. Opo. Yan. Napakinaway, sir. Pa? Napakinaway. Pampanga pa po. Pangga? Opo. Layo. Tapos ganito pala yung... Namaan lang kami kuya, may pinuntahan. Sumagit lang kami dito. Laging sarado pag napunta tayo. 2 times na po. Sarado. Ayan mga prosis. Posisyon na kayo. Sarado yung road pala. Anong araw po sir? Tuwing Webis po sila nakapapasok dito. So try natin kung makakapit tayo na araw ng Webis. So sa ngayon, sila tayo sa labas. Ito lang po. Sa may hagdan. Enjoy na lang natin. Kita naman din eh. Ayan. Monetize na ba kayo? Pa? Monetize na Opo. kayo? Opo. Wow, meron din yun, Nakuha rin po sa tiyaga. Opo. Kunting ikot na lang Opo namin. kuya, ano lang kayo talaga. Ang sikreto talaga, totoo yung sinasabi ng iba vlogger na ang sikreto para maging ma-monetize ka, mag-upload ka lagi na mag-upload ng video. Yun ang sikreto para ma-monetize. Sarado pa na naman, ano na naman niya. Kaya talaga, kaya dito pa sa Oo nga eh. Pero ganun pa man, ang ganda pa rin ng view kahit nandito tayo. Oo. Tsaka malakas yung ano, yan, malakas yung hangin. Hindi ko alam kung naririnig nyo yung hangin. Ayan. Okay. Ano? Tuloy pa tayo? Hindi na? Tuloy pa tayo? Uwi na tayo? Dito tayo. Sige po, sir. Ingat ka, ingat. Oo, maraming salamat po. Ulit. Aqua official po. Ayan. Ma'am, sito. Sige po sir, salamat Ingat, po. ingat. Apo. Punta kayo ng Sabado Linggo, napakaraming tao dito. Pwede po ako O, pwede pumunta. kayo mag-live, pumasok kayo doon. Hindi nyo po Apo. ano po ganyan. Sabado, Linggo po. Sabado Linggo, sir. Okay. Sige po sir, Ingat salamat po po. kayo, ingat. Apo. Sige po. Ayan, ayan tayo lang sa vlogger. Ay, dito. Meron tayong bagong friend. Live motor vlog. I-subscribe ko mamaya pagdating sa bahay. I-subscribe ko po yung channel. So, pauwi na po kami. Wala, pasensya na po kayo. Wala, may bandang sa President F. Aqua. Laging sarado yung pumunta. Lagi sarado. Oo. Meron na po lahat mga provinces at i-update ko kayo. Panahon na kami. Panahon na kami. Punta po kami. Ano kami sasakay ng bus. Hindi pa tayo dati. Pag may snatch ko yun. Sige. Pag may snatch yung bag niya. Buti na bitawan. Pakita mo po. Ginawa lang mo namin na paraan. Ano mamaya naman sa atin? Cemetery. Cemetery. Hindi, mag-uundas na eh. Yan lang kasing mapuno yung lugar na yun. Ha? Yan lang yung mapunong lugar dito.
ayun, ginabi na ako kami. Time check tayo. 6:06 PM. Ayan po. Pagod na pagod kami mag-asawa. At dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po at nakaabot po kayo sa dulo ng ating video. Ayan, at shout out po sa mga nanonood at sa ating mga kapatid na OFW dyan. Lagi po kayong mag-iingat. Sana po kayong panig ang mundo na naroon. Ayan, God bless po. Keep safe.